Hey guys, nandito po tayo ngayon sa Ricas Trail. Pinapanood po natin yung tune-up. Ganito po kami habang pandemic. Ganito po kami sa Bulacan. So naka-social distancing naman po. Ito, nag-ano po tayo ng karera ngayon dito sa Ricas. Hindi po siya karera, kumaga tune-up lang ng mga bata. So exercise na rin to para sa resistensya nila. So ito po yung number 2 natin ngayon, si Harold. Yeah. Kung nakita niyo po yung vlog namin, siya po yung pang number 3. Pero ito, medyo nakas talaga yung bata ko ngayon. So, tinitingnan po natin ngayon yung mga skills ng mga bata. Huwag niyo po kakalimutan mag-subscribe ha. PXC, mountain bike. So, nandito po yung dati kong rider, si Mark Lowell. So, ito yung alaga ko. Tingnan po natin, siya po yung first ngayon. So, ayan po si Mark Lowell. Go Mark Lowell! Nice! Si Ariana. Ano man ang extra. Teka lang guys, napasama akong pagkakatulang. Pakasakit ang tuhod ko. Yun po ang hirap ng walang. Yot. Yun. So pupuntahan po natin yung isang magaling na organizer dun. Ayun. Ito po pala yung ano natin. Magalbutihin nating si Matic lang malakas. Ano ba masasabi mo? Sali lang po kayo ng sali sa tune-up race po namin. Tuwing Saturday and Sunday. Yun lang po. Marami pong salamat. Okay. Ito naman po yung sa junior. Halos number 2 na po yung sa junior ngayon. Si Daniel Cruz na sikat liar. Siya po yung number 2 ngayon natin sa junior dito sa Bulacan. Ayan, Daniel Cruz na sikat liar. Kagandahan sa sports natin ngayon, nakita niyo naman na maraming executive dito, mga boss natin, nagugustuhan na nila yung sports natin na mountain bike. So sa mga hindi pa nakakapag-bike dyan, hindi kahit namin kayo, mag-try kayo, try nyo natin yung mga boss natin. Boss, Kuya Junville. Hi boss. Sa tungkol sa trade, sa exit. Ito po ang boss natin. Konting interview lang Kuya Jun. Kamusta naman bilang isang bossing na XC rider? Ang ganda dito sa Ricas pala. Kaya palang lalakas ng mga taga-Bulacan. Salut. So ayan po, si Junville ng KTM. Araw, sir. Welcome to my vlog. Wait lang. Tapos na ito, ano? Tapos na yan. Nice. Ang sarap mo, Kuya Lowell. Beng, tuloy mo. Oh. Okay na. Ayun na. Kaya push! Ako sayang.
sayang. Ano Lowell, anong masasabi mo? Sobrang saya po nitong ginawa nilang racetrack and nagpapasalamat din po ako sa mga organizer dito kasi inimbitahan po kami dito sa Ricas Trail. Ayan, salamat po. Dang!